Sige pa tali, kaduhang nasod pa gani ni. Oh my God, oh my God, oh my God. Ni hao ma, Singapore. Selamat datang Malaysia. Sawadee ka, Thailand. Tuesday, Cambodia. Xin chào, Vietnam. Oh na. Oh, check out na kasi later na. Uy, kahayag ba na ako? Hello guys, na namin diri sa among hostel. Maghungong na sa taron na. So actually guys, na namin diri sa paper plane hostel. Diri sa may, saan yung lugar tayo? So in fairness, naipalibreng pa tour si Mayor sa ilang hostel. Feel gin ako naipapalibreng pa computer, oh. Appliances. Dahil pa appliances. And finally kay si ate Kuan, si ate front desk. Feel na ko siya tag-iya ni dito. So right now, wala rin nagpala sa amin, nag-settling down. Pero di pa pwede ka check-in mo. Di pa pwede ka check-in kasi yung pagkayo 2 PM pa ang check-in. Time check pa sa wala sa 4 AM pa. Kami nangabli sa, literally sa hostel. So for now, offeran sa tani Cyrus o sa song. Namoy ka na. Naamoy advertise. Dapat siguro. In fairness pa, nice kining hostel kay aside sa accommodating o kompleto sa gamit, nasa sila yung mga di ko makita dira. Nasa sila yung mga usable materials para sa mga travelers like us. Oh, kung mga traveler like us. Nasa sila yung given nga map, so na diri ang hostel, then unsa nga around, kung as ang Petronas Towers which is kani. Nasa sila kaning yearbook for sightseeing with pictures, so na diri ang mga possible nga mga tourist destination diri sa Malaysia. Nasa sila yung mga maps and mga leaflets for other informations and stuffs and activities diri sa Malaysia as well. Nandiri mga museum, mga cultural. Nasa sila kaning bus schedule and train schedule. Nasa sila way kung saan atong bus schedule for the airport na sad. Then, and the best part pag yun, kinasad sila kani siya nga book, which is na yung mga share dira kung sa mga best hotels. Diba? Kanya ko na-feel, gina ko yung sentiments niya. Ito ko nasabtan. Diba? Then, nasa sila yung mga entertainers. Oh, di ay. Diba? So, ibutang din dira ka ng kuan. Ibutang din dira sa kuan sa kanang Philippines. Beware of pickpocketers. Oh, boy! Chimar, kakapasang may dip-dip ba yun? Hiligid sila mga fresh fruits, oh. Maragbent din ako mga drinks. Oh, nanasad niyo mo. I-try ko na later. So hello guys. Sa brunch na tanong, gimingaw ko sa manok. Kaya murang pagsaw ko ang kaon ng manok. So guys, we're here at Salosyo. And nalikuang Parma lotion. Namin sa ilang food market. Kaya na si Auntie di ay ang among bagong bisita. Woohoo! Auntie! Pang libre ka drinks, Auntie.
Wala ka siya. May matching sandal. Good luck ko na yung magdinagan na iligiran. So, nag-order ni Chesta di ay. Wow, lilay lagi ka kwintas, Joy. Ano doy? Alta doy. In fairness, nalang ko sa ambience, pagawas pa lang kanina mo dahil sa lagot oras na ron ng alas 11 na. Pagawas na mo mura siya, dim-dim ang kalangitan. Uy niya, dakas maka-chill-chill lang ang vibes. Actually guys, one day rami diri sa Malaysia, o niya, amo lang i-visit tayo. Siguro na mag-visit ka Petronas Tower and the Batu Cave. O ganyan na namin dahil sa mga works nga itong mga friends nga sa SG nga. Dito ako piyansaan ng Batu Cave na daw yung mga unggoy nga manghilabot. Wala, uy, nagkuhan si tita. Yante. Nagsilog, chick silog. Oras. Ay, namulog. So, anduhan na lang tayo mga tuwato pa nato sila. Or gigutom na gid ka. Kung sa'yo drinks na to, di ay, uy. Uy, kaya ganda yan. Magutom na Kung gid. sa'yo drinks na to ron dahil. Tanaw ka. Chatay. Yante. Ay, machatay na di ay. Anong blue yung kanon? Sa man ay kanon lang yung kani? Awara di ay. Anong blue ang kanon? Namutan na ka anong blue ang kanon? Blue flower. Blue flower. Healthy herbal. Oh. Isa lang egg dye? So yummy. Oh, hilig niya kang mga egg dye. Manay kayo, pag nakakita ka ng itlog na violet, itlog na maalat 'yon. Pag nakakita ka ng itlog na puti, itlog ng manok 'yon. Pero pag nakakita ka ng itlog na brown, don't panic, it's organic. So nasa rin mapa-ice drop si Mayor, no? Papaya, jar strap. Chong basta ice drop na siya. Pag namalit ko og mango, kaya gimingaw ko og mango. Oh, kainlit, grabe. So right now, magkikalingaw tanaw ay mga tama. Kaya mga building sa rin. Kuha sa mga billboards, no? Welcome to Malaysia. Wala na rin siyo. Feel na ko ba? Dako og influence na si G diri sa Malaysia. Kay since silingan raman yun sila o maglabang-labang ra ang mga tao. So murag na-adapt nila gusto-usa ang mga disciplines, which is good. Huwag hapon sila, keep left hapon sila ang ilahang driver seat is nasa left side hapon sa mga car. So mo niya itong single entry ron. Try na to. Itap ra day ni? Oh, okay. Nabit akong kinahanglan nimong basahon ang mga important nga nota. Hello guys, we're here na sa Batu Cave. Pero scary kay bash kita mga unggoy ko suroy-suroy. Uy, my god. Piyawan ako eh. Oh, ano unggoy ko suroy-suroy ba? Mahal ko ba basi mangilog nag something. Right now, may nagduka siya kami stanan doon. Namin dari sa nag-train ni. Nagduka siya kami stanan. Sige patali, kaduhang nasod pa galing ni. Oh my god, my god, my god. Pentacity pa more. Kanang daghan kay unggoy. No, nilam sa territory, pero Rosalie. Uy, naglap na unggoy. Oh my god, alagay yung blawgi ko sa dinyo, uy. Pawagay sa niya nga. Yang gilawagan ba yan? Pagdulo naman kayang giitsa di mo plastic bag. Kiko ha? Galing ano mo ang guya, uy. Dahil tao guys sa nawa. Maglisod may paok tarong nga shot. Ay mauban nga wala pa yung mga kaikog. Ang ano to mong friend ba? Kaya doon ako mga hagdan tira. Step ko na kayo na siya. Ba't ko naman tapos babaw? Kay langob lang ko na siya. Nga kay ko na kayong unggoy.
So maro gid siya. So di pa mi sure kung masaka ba mi ngadto pero diri enough na ni namo eh. Sa mo down sa palibot diri sa kilid na siya murag temple nga rich pud kaayo og designs sawa. Di ba layo kay mga designs? So mga, if I'm not mistaken, mo nang mga religious person nila. So same sa niya to tanawa. Oh. Kana sa do. 'Di ba? And sa palibot na ani diri tanan nanay mga kana na maligya kana sila. O dara porti daghanang patse. Kapag ito kana sila mga pati na tara kana mga pati. So sa kadaghang tao wala ko tarong video kayo na lang. Hello guys, so right now diri sa Central Market sa Kuala Lumpur o mangita na sa tag mga lafangan nga makatagbaw sa atong nagkalisod nga bulsa. More clothing. Ay, burger time. Rice, ito. So karon nagkuan sa meron nag-snacks. Heavy snacks kumbaga. So akong i-order is ang kanisang curry meat o pinakabag-o nga dili makita sa Pilipinas ang coconut shake. Ito nang sugdan og lafang. Finally we're here. Laban lang gid Maria. Thank you. Kapoy na mag-shoot Maria. Ay, mall mag-shoot ko. Butang, dito ko fan og mall. Ayun. Dapat nagmakahibaw kung di ko ka-afford. Kaya mga Chanel, Louis Vuitton, Swarovski. So karon naglakaw na mi pa doon. Ay, actually mo na Petronas Tower akong gihangad. Tanaw lang mo akong gihangad. Muna siya. Kita mo? Muna kita siya, oh. Pas kay Besh. According sa research, saan na siya? Is the... So motion na himong landmark. 5th tallest. Guys, this is Petronas Tower. Wow! Wow! So wala man may mga wide angle lenses diri ron, feel namin ito sa Pilas building. Wow! In fairness guys, bago kay mga country mga building, mga skyscraper. See? Digid mawa ang gardening sa ilang mga building. Why is that? Just like Singapore. Wow! Ay, May angle. Tama, oh. Mawag nila ako nakita nito sa suding ta. Mawag tayo daghang kamaligaan. Amo tayo sa akong ko na pag-picture eh. Ano na lang tao? Nagigao sa mangyay eh. Diba ako di ba kung dahil nasa stage dili dahil pila ko nang tutubangan. So nangita mi diri layo nga angle, pila na ko mas layo nga to sa unahan. Kaya mas layo, mas dako kung makuha nga angle, butlag. Antod ka sa. Actually na yung mga nabaliga diri mga wide angle lenses for the phones. Ay sa kamausad. Kaya sila pa fountain diri skillet oh. Pak. Agi lang ta. Kanya-kanyang paraan og angle no. Ang mga tao naman diri talan sa atubangan diha. So kita big angle diri sa Kiliyo, wakay tao, pero kuha gyapon ng shot. Di ba? Tama ba? Tama nga. Oh, wasad pa bintaha silang ate oh, kat-katsad sila oh. Oh, di ba? So ato na say nakita. Si Cyrus nahalin na pud. Nahalin sa pagka-picture. Halin na gila si Cyrus oh. Meng! Kailan kang Meng, say?
ang ubang mga buildings diri no, pareho aning bangko. Then nasa to nga to kanang mura siya kana siya. Mura siya Namsan Tower from Korea. It's like a shuttle. Yeah, shell. Yeah, shuttle. It's a shell. I thought mangulit na may di pa di ay. Mga ano dahang street food. Som, mga dim sum, mga besh. Para di sa mo makita sa kunaw ato sa tanaw ng mga street foods. Kaya napulaan naman sa kunaw. So right now, matagmadoob ako ninyo. Namin diri sa night market. Consider it night market or street market. Ganda rin yung gabi, asa? Galan, hello. So mo to siyang lugar, guys. Then, show high-tech ang ilang pag-order. Uy! With pa-tablet. Tablet man si ate. Apple tablet. Kailangan ni Maria makadagsaka. Princess Sarah. Rapunzel, lay down your hair. So makita naman no, kung pila ka floors. Auntie. Mansay gamaan ni auntie. So kita si Jessa. Third floor. So wala maka-survive. So actually that's it. That's our Malaysia trip. Amo ra gi isang bisita kay ang Batu kay buka Petronas Tower, then amo lang gi site visit ang ilang night market ug ang katong ilang central city. Og yeah, mo na ni siya amo kalaki. Ready to pack na. Wala pa makumandira ang atong adventure. So see you sa next trip. Once again, this is your one and only Alfred. Ang ilagay na sa akin siya makabakang Bisayang.